So mga katodo, ikaw ba ay isang maliit na rider na kagaya ko na namumroblema kung paano dadalhin ang ganito kalaking bike? Pues madali lang yan. Tingnan mo to. Simple lang yan mga katodo. Dahil expected naman natin na tayong maliliit, hindi talaga tayo makakapag-flat foot sa mga ganitong kalalaking bike. So ang gagawin mo, pipili ka lang kung anong mas komportabling posisyon para sa'yo. Lalo na pag nasa full stop ka. So kita niyo naman mga katodo na nakatingkayan tayo. So hindi talaga yan maka-flat foot. Ang gagawin mo lang, ay iangat mo lang tong right leg mo at ilalagay mo sa foot brake. Tapos, tsaka mo ngayon, i-flat foot yung left leg mo. So ayan mga katodo, flat foot na tayo dito sa left side. At the same time, secure ang ating bike kasi naka-foot brake tayo sa right side. Simple lang, di ba? So mga katodo, huwag masyadong mag-overthink. Na kung maliit ka, hindi mo na kaya ang mga ganito kalalaking bike. Okay? That's it for today.